tayo sa Alain, papasok Jimmy Mall. So guys, first vlog ko to ngayon 2020. And try ko lang gumawa ngayon ng ice caramel macchiato. So ito yung mga pinamili. And huling tikim ko pa ng Starbucks siguro is December 2019. And mahal niya ka-price na siya ng chicken. I mean, ang dami kong pwedeng bilhin sa price ng Starbucks. So naisip ko, ba't hindi kaya gumawa na lang ako? And para matuto din. So yun. Paubos na siya. Sobrang sarap ng first attempt ko ng ice caramel macchiato. Ang ginastos ko is 45 dirhams. Sobrang tipid nun. Makakagawa ko ng 10 to 12 times 45 dirhams nito. Sulit. Ang presyo nito sa Starbucks is 19 to 22 UAE dirhams, 5 to 6 US dollar, and dapat maging wise ka lang and huwag tumigil matuto dahil lahat naman nasa YouTube, marami kang pwede pag-aralan ngayon, lahat na pag-aaralan na ngayon, nakikita na sa internet. So yun lang guys, sabi ko lang sa inyo is never ever stop learning. Ako nag-try lang ako na mag-stream, and ngayon tinaray ko lang maging barista. No, hindi ako pro na barista, tinaray ko lang gumawa nito para makatipid. So yun lang guys.